please watch your children. Hi, Foxy! Cute. Later na lang. Apat dun. Native American. Oo. South American. Nakuha nila dito. Galing mo po. Mexico. Ano po? Mexico. Hindi po kahontas. Yan ang native Indian. Oo.
Thailand. Ito, Filipino. May iwan ka dito ng gabi, no? Eto. Malaysian. Korean pala to. Naka-handbook. Pero ngayon naman, Taiwan. Ayun. Stitch. Ay, ang cute nun. Yo, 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 yo. Ang cute pala dito. Ang cute. Eto, may mga hindi pwede maiwan ng isa. Ang scary lang. Mga nakabulay. Ano yan? Ayun, ano yun, oh. Ito, yung nag-hello kung madaling araw. Mga nalalaglag ng kasama. Ayun, oh, ang cute. Ito din, oh. Ano ba yan yung mga nandyan? Diba, hindi ako papayag na maiwan ako dito sa Na mga tsaka dala. Bansa yung mga yan. I don't know. Ano nakalagay? UK? Hindi, meron